Nana, sa topikas linya si ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro. Ma'am Franz, good morning po sa inyo. May buntag. Mayong buntag, June, Opo. at sa yung mga taga-subaybay. Opo, ma'am. Ano ho ang update natin on K-12, K-10 na bagong curriculum at saka ang K-12? Ano ang inyong nasaga po ng mga report? Yes, sa aming mga nakalap na mga balita tungkol dito sa pagpapatupad ng K-10 Opo. ay sinasabi ng DepEd na magkakaroon daw ng actually itong pinaghahandaan na nila yung inauguration o kaya yung pagpapatupad nitong K-10. Okay sa So inyo ang para K-10, sa amin ma'am? naman doon sa naging laman nitong K-10. So ilan sa mga napansin lang natin ay yung pagtatanggal ng mother tongue Opo. sa grade 1 to 3 Okay. at yung pagpapalabnaw muli noong sibika, kasaysayan, heograpiya dahil dadagdagan daw ito ng subject na na PE Oo. o edukasyong palakas. Kaya ito yung nakita natin, sa tingin natin ay lalo na napapalabnaw yung pagtatalakay doon sa kasaysayan. Ma'am, Magkakaroon na lang daw ng parang subject na English, Science, Math, oo. GMRC at STEM. kasama itong sinasabi nating mukhang parang sibika na wala na dito yung yung mother tongue. Opo. There's So, another... Sige, ma'am. Sige, ma'am. Go ahead, ma'am. so tingin natin ay talagang talagang nilalabnawan itong Naging itong ating curriculum. Although dinedecongest siya, gusto pa rin natin malaman Opo. ano yung magiging laman pa dahil hindi naman ito kinonsulta sa mga organisasyon ng mga teachers na nasa ground. Okay. I'll go to the next point ko po, ma'am. Wala na yung honor system, ma'am. Medyo binago. Ano ang take ninyo, ma'am, sa ACT Teachers Party List? Wala na yung valedictorian, salutatorian, etc. Well, mukhang last pa yan na sa panahon pa Last ni school year. Secretary Briones. Opo. Pinalitan nila ito ng honors, with high honors, High honor. with highest honors. Oo. Tingin ko naman positibo naman ito. Hindi naman to masyadong controversial dahil kasi pag narinig natin yung honor, di ba? Opo. Okay Proud din. ang mga parents at gusto ng mga parents yung may salitang honor. Okay? So, okay lang naman ito. Hindi ko lang maintindihan doon Opo. sa kanilang memo, etong 60 points daw ay ang 60 Opo. daw ay Oo. lowest grade Okay. na magre-reflect sa card Okay. to be transmuted as 75. So medyo vague itong Vague. ibig sabihin nitong 60 is equal to 75. Magre-reflect pa rin daw yung 60 dun sa card na pasado. Kaya medyo blurred ito sa atin. Okay. Ma'am, isahin ko na lang ito, ma'am. Ano hong take ninyo, ma'am, sa bagong Pilipinas na rebranding po natin? Ano po ang inyong pananaw dyan? Well, it reminds me of bagong lipunan ng Bagong Marcos lipunan. dictatorship noong Opo. 1972 to 1986. Opo. So, lahat naman ng administrasyon parang may mga ganyang branding. Opo. Kaya iba-iba, depende sa administrasyon. Kung ano yung magiging direksyon ng kanilang administration. Pero yun, Opo. higit pa dyan yung kailangan ng ating mga kababayan, yung pagpapababa ng presyo ng mga bilihin, ng petrolyo, ng pagtataas ng sahod, at saka yung syempre yung employment. Okay? Opo. Medyo mataas pa rin yung employment and disemployment at saka Opo. underemployment. Aha. So yan yung kailangan na tunguhin nitong sinasabing branding. Kaya tingin natin dito ay pagpapabango lang ng image Opo. ng dating administrasyong Marcos Sr. I'm down to my last two questions po, ma'am. Hello po, Ma'am Franz. Hello? Yes, ma'am. Ma'am, are you going to call for a full dress investigation on the Department of Tourism logo, the Pangcor logo issue, and all the rest, ma'am? O, meron na bang move katulad niyan?
Yes, June, nag-ano na kami no, ng House Resolution Opo. to investigate Ayun. itong DOT Mhm. na na video Mhm. at saka promotional video dahil tingin natin ito ay nakakahiya. Mhm. Ah, 49 million no yung Budget. gagamiting rito. So kailangan nating ma-probe kung Mhm. talagang totoo yung sinasabing hindi pa nakabayad or Mhm. hindi pa walang ginastos ang gobyerno. Kailangan makita natin dito yung ano no, more than kahihiyan ano yung accountability ng Accountability. Department of Tourism, yung nag-ano dito no yung accountable na mga personality, pero hindi natin pwedeng sabihin walang kinalaman dito yung secretary kasi siya naman yung nagpo-final say. Kaya nag-file na kami ng resolution. Opo. As regard naman doon sa Pagcor, ma'am. Pagcor logo din ng Pagcor Opo. na pinagkagastusan ng 3 million, that is Opo. too much. Hala. Kailangan natin maimbestigahan din yan. Nag-file din kami ng House Resolution, kaugnay niyan, Mhm. para maimbestigahan yung paano ba yung kontrata at sino ba yung mga nangontrata dyan. Kasi kahit Opo. na graders, pwedeng makagawa ng ganyang klaseng logo. Parang At dude. bakit papalitan pa yung logo ng Pagcor? Okay naman yung Pagcor na no, yung logo ng Pagcor, Oo. yung previous. Oo. Kaya nag-file kami ng resolution para imbestigahan yan. Kasi Oo. sa halip na gastusin sa logo, Mhm. di dapat gastusin na lang doon sa mas mahalagang bagay katulad ng suporta doon Oo. sa mga daycare centers Daycare. at iba pang mga pangailangan sa edukasyon. Okay. Yung bang budget hearing, ma'am, ay tapos na o still ongoing? For Well, kasi naka-adjourn kami ngayon Sinidye. Kaya okay. recent din, oo, sa July 24 July 24 ang ulit. start ng second regular session. Kaya Opo. magpa-first reading na siguro by that Opo. time Opo. at inaasahan natin na Oo. ito ay mahi-hear Ayun. by that week. Okay. Sige po, ma'am. Aabangan ho namin, ma'am. In the calendar is July 24 resumption ng session. Okay. Ma'am, salamat na marami. Thank you so much. Thank you, June. Okay, salamat. At Teachers Party List Congresswoman Franz Castro, mga bay, on many issues of the day. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.